bayad. Alam ito, kita baka balik tanong wala ka. Beda ang mga panahon, may dulugan sa eskwela. Ano so kasunod ng wata, kada mong dulugan. Kaya drug tanong sa dunia. Siguro na sa COVID-19. Ay dunia. Kaya COVID-19 na nabulong yan, no? Oh, di ka lang yung magmas ka na magay pulo ka. Yang awa kasi ko, lagi dunia ada rasul. Ha? Eh, mato na, ginagawa lagi silipon ano. Allahu Akbar. Mataan, niya kasunod virus. Hindi kagawaan sa virus sa dunia. Nah, buka pakatan mo doon, namatay ka. Kada nga sa niyawa, nagito na ida, madakal ako si binibagang amal. Oh, ito. Pinagkaakal. Aswata ka, naging pila sa tulis. Namanya dulu aswata ka, naging siyempre yan. Di kinakalawa aswata, naramit niya ka na, di mataw matya sa ABCD. Nasa ka naramit ka di pagawa sa dunia, di ka mataw matya sa kabito. Nalagi diwata, no? Kaya mato na ad na mga balik Islam. Ad na mga balik Islam. Ang mga lagi nyo sa ibig, kami mga sumatya sa Quran kasi gusto nila. At tayo ayaw natin. Ha? Di tanong kaya kay Queenie Padilla? Bukan niya Islam na mas malar ilmu si ko? Agamang ka? Kagiinis na tiyan. Mas nagatano? Islat si ko orastan. Pag gusto maraming paraan. Pag ayaw maraming dahilan. Nah, ito na kaya natin ko, hindi na ba busy? Busy. Ya, busy yan tau. Naginis na tiyan, kakabaya yan. Nakita no? Abaya, sa kanak yan na, api ang lubun natin, yung mga bayad sa pipirang ibo. Kagi na nito ka surga ka, kung ana si kopira ka, kagi na nito ka sa dunia. Na nabagin na matatagos sa bang account ka, baka naman. Kaya na sa bang account ka, nakikirkon? Nakikirkon? So mga pamilya ka. Kami-kami so karo mga nang matay ka, ini pangaroman yan sorry na send. Nagabaka ka na ano na, dugo nga. Namamita ini pangaroman yan. Naugyot to namin yung sarga sa ginawa ka. Ago ka ba kayo pa manang natamo ka namin yung pagkikaroman ka, baka pangaroman kasi nga dugo. Hindi ka yung pinutris na. Sino ka tawa na, so kapag yung karomangan na, mas kalubayan yan. Kaya, di tanong aboy, lagi ito basi. Maperka. Di nga nasigot yan. Kaya mo boy ang tanong, naibisa. Naibisa. Marata. Ha? Ilang ano to? Dihira ko na, ad na kabayang ang dagangan. Na hindi dagangan, araw ko? Yan lapis. Na dagangan ang kanyang kaboy na araw ko bisa. Kaya naman ito, di niya katawan nandun sumapi, ibabagira ka wala. Sa Saudi, nakatawa nila nanan. Kaya tawa nila nanan, kasi kung ang ano Allah, di ba nung tulis ako mga guru kami, so tigil so kakaakan na yakaduwe. Na kagitingin mo makaduwe, lagi mamuni ka mo kami gawin, ada di masasuwata. Katingin ang susurin, hindi dia tingin. Ay butingin na nito ko na sitingin si kakatan, si karoman yan, na mas piyanta ko sa kebubayan yan. Ingay mo to? Kaya niya bigamihan na ito, nakatago niya kebubayan si karoman yan, ini bunyan sa kaduwe. Na mas piyanta ko sa kebubayan yan. Minibulog-bulog, ni mabuwanta sa ikadua, karoman yan. Karoma o, mana, katuon. Kaduwe yan. Si kaduwe, oh. Hindi mo buwata namin yung makala. Nagi mga first wife, namin yung loks. Nato niya swa, nagi mga wata o first wife, namin yung loks na mo kami. May mga pangaruma, may mga bubawata, may mga silay sa walay. Na iman to na diyan ginawa niya mga loks. Natay nung iman niya kita. So mga Step daughter. Mga daughter na mga steps sa niya. Ayaw kaya pugin sa hospital. Kasi mga musikaruma niya namin yan, loks na mo. Na sugago, na tiga dito first wife, matantigin ka, so mas malarang ang igagaw, so mga pataliluan na, naging sa mga figura na, wata, karubos tiyagu Allah, sorry mo kyan wapa. Subhanallah. Eh, matutingin na, tawagan na sa mga watakan, na sa ospital na, kanatay pagpuntunan mga chika pa, aduome, si karama ka namin bawata, aduome, so, bisitakan. Ana, makatugod-tugod ako, tingin niya ang tawagan na, so, karamakan, sa mga mata ka na sa gulaan. Pwede ka pa kaya mo diyan. Namagod sumaga na inilan man ito.
Nanti na wayo, eh naman ito na. So kung so first day, mga tanong na, o doon kami yung bisita romaan. Iman to namin tayo ako. At ito ako nutaranan sa hospital. Ay naman ako mga bata. Yan nga, di nga katawan ando sumapi, ibabagir ka o. Allah, hindi mo wala di ka sasagot di. Pira-pira, ini apa nga rumah ba? Yang ini tigilun sa karaman yan. Narong gusto ko ang mapia. Sa? Oh? Alam niya, nagitara amigo. Nemo, pag-iulog sa ramasa. Tama na, di ako pag-iulog. Eh, man to na, may iulog, di karaman yan, di pag-ibunga, di pamagotay. Nakabinit, ikutip yun sa ruwasan. Eh, man to, namahal yan. Na pira-pira, ibabay, ay initiligyan sa pagmamahal yan. Ako, disuntukan ni karaman yan. Sinang katawan, anto na mapiyar ka. Sukabaya ka, nakasukabaya o? Allah, na sigurado, na pinakamapay na sukabaya o? Allah, ada mana kasi sukabaya o Allah. Napiri kabaya kaya kami karata. Kaya man lagi mga padudulag, kabaya kan so? Ano lagi na hindi patay? Na ina sukaturo Allah, Wallahu ya'alamu antum la ta'alamun. So Allah ang katawan niya, hindi yung katawan niya, mapiyar ka na. Nasarib kasi sukabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa kaabugay, si kung kabubunin kayo po, at malo kami ang kaswa, nagkito kayo man na, sa kanamuli ka alima. Alima, pununong ka sumapya, isa pa ay subo ka sumapya, isa pa ka so, marata. Sige ka rumang ka. Hanamin nyo ki alima, namya ka balik nga sa wali na, dito lumaki, karumang. Karumang ko, sinulang ki alima, dali ng kabahay. Nasa agad ng kihanan. Mata, sa naman na miyakalala kami atas tanggungan. Kapira-pira mga buboy, makukontrol rin si Karumera. Sa musap tiro na kaki, ilang wala hindi ka nung lima muna. Nadali mamimili sa bunga na yan. Anda? Saka? Nanapano ka ba? Marataan na, hindi ka na bulit. O masa, pala desisyon. Kayo nang marunong. Pala desisyon. Namumunan. Ha? Malo nga ilay naging tatanong ba, hindi ko kailay ako na pakitanan. Tala ko. Hindi ko kailay ako na. Ano ba nga kawa? Napikira ka man, ang mga sarakanan sa aluma. Karo mga kuhinap yun na sticker. Hindi ko nabot agad sa maskiker. Karo, salita. Una ka sa masin na mamaman, nasa manipsin mo yan. Mata, nung ginanap, kabubunin nga pala desisyon. Nang yung sarasi ko, alam ba? Allah Akbar. Hindi kailangan sa karoon mga kukulia alim. Kasi nandun ang mga balasang meron sa nandito ka bata sa kapakasulasuro. Nakin mo sila na sa kapo. Diwan eh. Abe si kumata ka. Inama ka, suwata ka na, beso kor suwata ka, lamig kami. Suwata ka na, lamig ni mamanguda, kung niraga-raga, nasa kapalibili sa korsela. Suga sa kilasa. Naman isa katong na sana kawin tayo po. Di po dami na sa nursing, kanawin niya tayo sa nursing kakawin na muli at teacher. Kanyan mailago di bang indisyon? Ay kabay na choke. Nailaman ko kayo kali pa kapas, sino kali pa agalit? Kanyan kababayaan. Nakikira man, ang yaw kanan si Kuagama. Wag halaga ka. Sumaro ka, baka di mo kalaman sa urang ang miyatay ka. Pero mga mata, amiyat na ginuwat lok sila na makalangag sa Quran. Dali panutun nyo wata, kumangaw sa dinostan, nabang man yung kabaya. Kakabaya naman engineer, police, attorney. Nakaisi Umi. Kanabali, Umi. Kasi Umi. Kabaya na mahati sa bukod. Kalino mo na wata na, habis na niyo, kaya pang-Islamin ay, na may mga nagda-seminar na Mia Nenibon, Mia Indigatigiran. Tingnan sa Maranao, ini kasih dikiran so kamu doon na di mamatay sa Quran ni baga. Ayun imam nanti gimana ilan itu yo ini 2 tahun. Enam niya doon niya kagaga ini di kape mga tuwan kanu sa tugaya. Mika kasi diwasiran ko na iman to na kukumawa ni sawali na miya kadagdagan ni Habib. Mama, bye-bye. Mika kasi diwasiran. Mamagagod din sila mong saranaw, nasa kong sa mga mata, nalang bilangag sa Quran. Di siya mamagagod din saranaw, ha? Nabarang-barang manilago. Napkiin nyo, yung ipangunti sa international na mga Quran reading, na mga tugaya. Nabalik ka ba kay Mamu, mas matanong to? Sana ako naging ng mga engineer, mga profesional, kawabunan, insyaAllah. Nagyaya, o di ka, pinino ako, naliunan ng makuha. Kagir kaya kapag naman, di pamimili, oh, Allah, nasa dunia, nakalaban yan di,
Ipamimili, kanina sukatirun salam, ad-dunya yu'tiha Allah liman yasha wa liman la yasha. So dunia, ipumugayo Allah sa kabubayan na buniyan, kabubayan. Baka pikir na kami miskin, kanana baka kabubayan o? Allah. Ila nga mga, mas mga litamok na mga non-Muslim. Nato na, kabubayan sila ng Allah. Di. Naso agama, ayaw bupumugan mo Allah, naso kabubayan niya. Kaya niya na panibugyan na so agama, kapag kasurga ka niya. Na po nila ka, nakakulay, mamabubay. Kaya inibugyan ka Allah so agama. Apya panibarat, kukurang ka sa dunia. Nakalinangkap kababayan ka Allah. Kasakadang ito siya padagang sa divisoria. Inos kay matago siya. Kaya kabayaw Allah makasurga na surga. Pero inaman yung sudagangan niyo. Kapag si Allah. Mataan, kasakan lagi naman, punganang nanginaw. Kasakan mga didagangan. Kasakan mga didagang. Pagawa na ka sudagangan na. Ha? Bali na mo kira-pila-pila, naging man sa mga binyan yung agugadong. Na may kaya nga suchat sa GC, oh, may ako masihali. Ya Allah, ya Allah. Na, next time, insyaAllah. Okay din kayo? Hindi nga kapan nito pangalakaw to Allah, tayo pili na kanya ng taga sa dunia. Nang pili ka man. So, akiran. Yang kapila tanong katapong yung wala na nang kumantanong na bibig. Mapita daman na tao mao. Kadi ka di mag-chat sa GC. Dahil seminar. Na-explain ka na. Mas pamira ka na maganda. So, pira ka. Ang may sa ngaro, kapira mo, may pumunta ka sa kubur. Nagito ka seminar ka 1 minute. Nagupay ikaw na din, naging nag-isisore, ipagkira ka wala, dahil pa ka sa surga. Di ka dinikin dulu na si ko Allah. Mga nakalipati. Naso Allah nakapamanig. Ha? Ilang ka man nagito sa tug. May haram ka sa? Nakaka. Lagi dunia, buto ka ngaman. Ay, dunia ka sa sakit ang iya ka. Ay, ya Allah, nabura-bura ko. Gani sa sakit. Nada. Yan ang lagi dunia, buto ka nga sa robo. Dahil ko tiyato ka. Naso Allah, nabura ka mo sa? Sadya. Na may haram ka sa? Naroon. Mataan. Na kay mas linga-linga tayo subugitan mo sa dunia. Na, yung marana na huwag kasi maiwa, ay niya nakipumugan si kung ginawa niya si Kuwata na maloks. Oh? Kami ang gamay ng eloks. Na magis na mata. Nagadi ako. Dapat niya kadi na bupito to Lord. Na din naman si Pagbibiya sa Allah. Abi so karong taga di ka pagkagagawa, niya ako kami sasabot. Nakamakarong ka pipiya. Ha? So kadob, na kuminaw ka man sa sabot. Nakalatabay ko si Juan ka sa kaabon, nasa kanya kung tuloy ka sa wheelchair. Dahan magdaw. Di ka man makapuna, di ka ka. Di ka mamasan ka sa bulong. Dahil kapagamal sa loks. Kama ko puno ka sakit. Inujira ka mo din na ka, napakadama na kung suaman na ka, kagagdagdam ka so, kapagamal. Di kasi ba, kanigirap ilang sabihin mo na ka, di mga marana, padala na mga loks. Ati, so aron taro. Ano? Hindi naman ikira, sabi makita nga di ka muna na, kita sa di mamimili sa atora. Bakit hindi ka ka? Ha? Hindi ka di mamura, tapos pinubawa ka sa ringiral. Nalbibilang na ako, ha? Butog ka mo loks. Paano ba mo? Di ka pulutan ni Kodit. Ay, da. Pulutan nyo na to. Nakakati mo, pun ba yan kipat? Ay, wala niya patay nagi ulo. Biyan dito. Biyan dito suka pala lagoy, sabay na sa bawal maruwa. Kapikir ka na doon, suka pala lagoy, si Hajar, si Asara, si Hajar, ibarat. Ang dami wheelchair. Ito tulod. Ito tulod. Lagi naman, ang mga dugo, namili nga sumsum siya, namili na mo ka. Napainan mo man. Pero siya naman sa sumsum. Painan mo man. Sige, doks. Namili na sumsum, nabili na mga tubig. Kaya ako sa iyap dulu-dulu, hindi ko na dugaw. Ano simba? Ikira kang muda naman na, ano ka dubig yun? Emang hindi ka man, ya Allah, ya Allah. Nasa doks, gagani nga, kaya ewan ako. Hindi natin din, so kapag naman. So kasi di ka, sakapan ni Pamutos, sakapan ni Purino Pinon, sakapan ni Tominino, na may lengas ang niya kakaraligalima, na may lengas ang mga tao niya piya. Kapakan na na. Ya Allah, piyak niya karaligalima. Niya piya. Ginaway na ito buha pinag. Ay, mata na yan, papayin.
Sige nga tanong kita, dadalo ba, kaya tayo na, kapag kumiyakaran. Ang hilingan, subulas, kasi agi, Dunia. nato ni Mira, namin kalungan na mo. At isuaso, kaya kayo nung bububay. Nasububay namin kasunod sa, Surga. ay mo nung bagi lagi ka, Manusia. manusin namin piya, bali makatiro suaso, yala, bala siya rita bubay. Na mo nung lagi ka, Muslim, ibu kaya piya din na ginawa, nasuka piya ginawa na, nagputuro ka sa mga 10 mata ka pa. Kapag kayo sukat ka, nakinis yun, nadami din siya, naging nasuka piya na, tawa. Kapag kayo nagpukumarkalida ka, dagangan ka na niya. So, kisa din na nayo? Hindi ako nangyay itong subili na sumukita ko sa lima totong. Kapag kaya dito na namin nilibog yan na? Marami. Mapia. Naroon yung balas wala. Nasiya na sa lubiya. Ano ba sa tungan ng mure? Nadaan. Na pinaka-mapia. At ang nilibog sa mapia, na din yung kandawa. Nang nabang kailangan na kandawa na sa imong tudsaya, sukasuporta. Ang suporta. Dahil ibarat, sa iporta yung sukandawa, may sa gawin, naman ito balas. Kanina pagbarang tanong pagudod sa stage. Nakuntanong po mo siya, magatos. Ito, nalilig mga minutos. Natin po ba, kinagamay kailangan tanong alin? Nakasimulan sa nga. Inom niya kami sa Saudi, at yung mga kawasa sa mga Alim. ulama. Niya kami beso kapubog ito, dawa na saya, kabaya manulong sa ulama, nakaidino po kasong ka. Doon na ito bilyan, lalakam. Ito sa marantaw, natama sa malabog, niya ako marong yatay. Ano? Matsakalanugis. Lagi mga Arab, yung mga Saudi, na makailan sila ni Barat sa mapiali mo, tataw nila nakapungunaan. Halin, na tunay kailangan ka sa dawang ka. Sa kani? Mataw ka. Lagi ganun sa ganun ko. Kala ko naninig ka pa ko, sinalaw na ka? Balas. Kabarog ko, mauda nga? Suporta eh. Diba naman, gusto mga doktor, pira-kilan. Hindi pa masakasin na sa mga gamit. Nalaw na po, pira-kilan, nalaw na ka? Balas, kapag ipungutin lang, hindi ko marinan. Pagbup kasi kumapiya, akin na ba mga gano'n? Kagi na sukat tirong silang, ad-dalu alal khairi kakain. So, ikumuyat yan, pagbup si kumapiya, napili niyan mga galibong, namlagid gano'n sa balas. Nakaisip ka naman, namaragin tanong iba rata. Ako ang tanong, nabulong taritan ng mga maranaw. O di ka panukariya, ada agulong taritan no ha? Di ba nung tulis ako mga ginayaan ako sa kiyapiyapiyan ako ron, di gano'n ito agi marana o. Managin na seminar, meron na naging mga mamandir ko, di ko ganit na mga onduda, nabing pa kayo sila, tunay kailangan yung bumoron, makaugup po. Di, nabalagin na sa marana o, tabi-tabi yun. Nakapag-ugupin, nakariyan ka. Tita, may namin madala kami onduda, ano ni Pagusara? Sa seminar, ato naman sa seminar. Allahu Akbar. Anarako na saya, pera, kabako ni Pagugod. Manabiyas ka na din makasagad sa seminar. Natiro na ko, namay koto-koto. Ginasumara na, ororok na makarika, kagir. So mga Arabo, yung panuturo ko na mga ginawaya ka, ihirat-tingin na solo pa, na madibilo, kakbilo ya, subdivision. Natunay bisko ng mga laita mo kuro, napunta ka niran sa engineer, anya ka ha, kontrata ro, natiwagan niya. Assalamualaikum. Ginanap di bilog ni Malupa, anak plano niyo rin na masigita. Tinawan. Na, bada niya kasangan ni Sir ano. Naman ito. Ana initiative nila na, nabang kailangan lubay pananalo. Lagi nito. Natingin na, kailangan namin sayang, na yung mating nabitigan ni Manto na basta balik ka sa masjid, bitigan ni Manto sa Saudi. Basta balik ka sa masjid, naad na walero ng imam, magbuwan na walero no? Bilay, ang marami silang ganito. Masya Allah. Ay imam sa divisor, yan na si mabubuling sa Baglaran. Naku na. Yan ako, malasot sa kapilita. Mag-ibsin ba yan na ngayon? Naman, so kapasa ko mga Saudi mamimikiran. Para din po kada waso nila gusto. Ilang makasama nito na sa iyo. Di ba ako masasilan na bataan? Di ba ako masasilan? Nandito na kung makabsin ba yan? Nasiyabot tira nun to, naginanawi pa, ini sarap-tiran. Kailangan na to na, sa kamambu kawasa, nagbalik ka sa masjid, mayroon mga konsumalay ko, magwalayo, nilay. Nagkaswa ko, nitiro ng mga engineer, napira-tigil ka oras, ang takapira doon, naman nagdawa. Yan nagkakanap, nalay ka naman sa subdivision. Sama naman si masjid, nato nakapiro ng engineer, kontraktor, yaw na angka. At ikinado, api ang bukuan, api ang bukilaw. Dahil kala ko niya siya nga, nalimod ko ipagpilip. Kala ko niya kung buwan so, galas.
Sunayro na bisa na isa bu asala. Kaya bu asala gambalay ng kasih ko Allah, ang balay ng kamasigit sa dunia, nayawalay nga na surga. Salan buot, dahil kung nabalik ni Kwan, na times. 2 times, 2 times, 10 siminto. Pero ito man, sa surga. Nagiraman na Ramadan. Natunib sa mga kawasa, nagkunti-kunti siran, saan sa mga wala ng mga mas kita pakapuntakas nila. Pati dun sa Ramadan, nagpugitan nila sa mga masjid na sila ng mga kawasain, di ba? Gusto ko mga masjid na, pero sila di siyempre, nagpunta nila sa mga imam. Imam, pero ka na kalim sa'yo. Natulala ko ito sa Ramadan. Pero ka na kalim sa'yo, pero ka na kalim sa'yo. Nasa kanima ito si Ulim, si Kukorma, si Kujus, lakon sa kan. Tingin na ba di ka pa kaya, burat ko, nasa pulo gawin. Kali madapat tingin na kago, kumpi, na pulo gawin sa kan. Napakamasamalita mo, da, niya lang. 2 mong gawin, kami ang 2 gawin. Da, lamon niya ko. Wow. Nasa mga sa masin, nalamon niya ko. Naginitid sa Yosua, nagpumakalit sa pamukiran sa Niwa, Pilipinas. Kasasabi, nalamon niya ko. Yan ang sa mga Saudi. Yan ang sa pamukiran. Di gulo, lagi na pipitin na sualan na baga. Sindi ka kasama betos, namunin mo lang sa dito. Nakasip ka natin na. Da. Ada ba siya? Betul ka na mabita. Naging masusuatan na iban to. Makuha na sumayin sito mga amado. Asualan ang nagumatag 5'6 sa 5'10. Ang nagumatag 5'6 sa 5'10, 5'20. Sige sa mga guru kami, inutuloy na yan. Inutuwa. Kaya pa nung tigil si kung yung mga sa aso tigil si kung pinakamalita mo sa Saudi. Sa kanya niya kung mo pasok sa kirakin, hindi kong kimit sa calculator. Ito kabilan sa calculator. Sa katano na naun zero ko. Kamit sa calculator. Laman kanya ni Pera na di kamit sa calculator. Mata niyo. Naghirap ko na di kong disidi ka, Ramadan, kanya ka ito, kaya nang tibos mo diya kapiran. Nasok na kanya na nag-cruise at nasako-samod na pera. Nakatawa niyo, pero hindi na driver. Sana hindi driver. Agudad na gardir. Kapi asaw niyo, katatak na katawa niyo, nasunyakap niya negadiyo. Ibago naman sila po nakagalib na. Naman ako muna, ipo na nanok yan. Nabay saya, pesa masinap ketuwa ka. Kaya ka na rin mag-usawa. Ito mga tigunan sa masikip. Kaya ka na lagi mo na sa Pilipinas. Nakalib suwa na sis kanya busuk na. Gip na kapasang yung mga Arab sa kasidaga. Nanabos ka ramsun si ko mga uberan. Katigiran na yung mga uberan. Namadak na may kasungiran ng mga kawasan. Nasisiramsum sa sutiktan wa gigugugas sa liblib na lugar. Mana sila ni pagambagan yung pagka songro. Katingin na para sa tinamang makawasi ko. Balas. Na so may mga korotingin na ini nasunod ako tingin si pumasi inawin na kan sa tirakan na buwan na dito ang ipo na kan so parang nawin ka man sa patiro iya kan ka dugto abi tetagap no patiro iya kay disubang ala nadi ang nalito na di manaro ora sa ni bagay nga patiro no kasi aso para dito sa maranaw kaysa ganun na kananan isa ko mga ginawa Apay kata mo po Allah, may po sa seats, at tingin na alim. Huwag mo sa pera, pinapapasa ka sa mga gato sa, paano, ito sa pamumuluan so, seats, tagi sa Manila. Napamamugin na pera. Maubog kasi po mga pagarita, Mosik, yung aming piyaso kawasaw, mapipigyan sa pagarin niya na, Mosik. Yung masakot naman sa mga gato sa Malong, o sa Iligan, at ikaw ka na, niya kapira mamugoy na iminimitar ka sa lagi ng seminar, hindi mamugoy ang kira na hindi ba? Attendance. Mana sa first 100, sobrang maganda sa miya kauma. Nana da katuputi ka, niya pasad sa malong. Di man araw-araw sa mga maranaw, da mga kuha. Tunay ako rin makinin yung mani malong. Sa mga ubin, subhanallah. Kung naman, magkaw mga Malong. ano magsada? Napilala ko ako din, pwede ko din. Yang beda ka isa ko mga Ginoo, isa dito adaro pa. Tingin na sa kaya ako sa walay. Nami utak ko na isa ka walay na mapupuno sila na mga bakoy. Di ko mga bubero wa, ibo to sumya mo siya.
sumawid sa Malong. magato sa malong. Naroon yung mga Suisa, hinutulang na, mas tumada ka mga umang, ada ka meron katukid. Style na maranaw. Bos, tayo katukid din. Kasi mga. Magkabikira, alhamdulillah, niya ka umakan, nakiyamugan sa mga agariya. Tapi yung urong kami nino kasi po mga puti. Ino ito mga din. Istelta na mga ugagang. Patay na siya ugagang. Ikaw kami atin mo sirang kung si Buberting, ay tiga sira. Na ano ko na makapanin, kapag kapalago yun. Nasa kung si Buber, natuloy siya, di ka makapalago, hindi ako nag-ipirito. Sama-sama. Sinipiti yan. Yan, niya ka ta sa mga no? Basta malapis ka rin, nakabay na lang tanong. Malapis. Dede. Ada gina malaki niya po siya, hindi masusuwa. Ano siya nga niya po siya? Ano ka malaki, hindi ka mumuha po siya. Ano to? So, nabaga masaysi ko padigaan? Masaya. Yun ang style tanong, tabi-tabi. Crab mentality, si guba-guba. Basta style tanong na, style na. Ugagang. Matutong sudagang ano ka na, ino kaya pedang na dia matutong, magubay kami man. Di matutong, napitiro na kaya, alhamdulillah, da matutong sa pustong ka, ayaw ka ino ka na matutong. Manakabay ka na, matutong, matutong. Niya karata-rata ko yung style, ibig ka. Kaya ito ni Balat si kong mga moret, estudyante. Ano kami, akabas? Bulok ka man, di ba? Ito mga, di kami niya pil, anakabay ka mamus kanin na? Mapil. Dapat na masaya kasi ko, kaya ko amapia, pagdahin nyo ka, mau makamabuo ka mapia. Nakisumara na di, sama-sama, damay-damay na. Subhanallah. Na ito, ini pamagin niya sa tamok yan, nasa mga ito na normal. Kung si Randan, kung may pila si Randan, nasaktan na pa yung sumali, tamok labot ka sa ayuda. No, pigo. Pagkawan nyo eh. Ake so, na di magupis na namin suratun sa porpis. Pigo. Ake sudah karuman nila na porpis na dito amis kaya doon, makakagas niya po. Ayan. Kasi sa mga Yes, tayo, tanong, ibig ka. Niya, busaw-busaw tayo, tabi-tabi eh. Siguro sa kasa ko dunia. kapira ko pa. La ilaha illallah. At diba sa cooking, naskain? Sepo. Diba sa Duterte? Naskain? Siguro. La ilaha illallah. Di tayo nagkapan, mata, naman sa dito ng mata, makapunog siya na lapot. Na, yung magiging kawan. Natirog sa mas kita lagi daya orasan. Lama, niya kalay tamo, kung nandun niya naturog. Sama-sama. Ino ka dito, pag inedyo ka sa masikit sa marami. Ay, bubata rin ka ng cellphone, katabi tadi eh. Yung cellphone kami, so chinilas ka, Bagu. miyada. La ilaha illallah. So kami rin sa masikit. Sa mga kuda masikit rin sa marami, baganam sa. Siapa na sa chinilas siya, o kada pa na. Dahil masusuay na, di ka disimbay, nasa una lang nasi. Takid. Ay, hindi pa nagpingan, kakatawan ko ng mga tipos original. Sa karo, sa lugar original, kung rin na mother, ay ang sulukan na Spartan. Sumasawami ako sa na tiro gudin. Ngayon niya mo sa tatangin ng piyan, amya ko markaya mo sumalay ka. At tigil na diyan, tigil, isidikain ka. Na pinichili, anong so? Tulad din ang sidika niya. Sa tatangin niya, tigil, isidikaan ka. Namili ang tigil na, niya ka na ako tigil na, ini turun ako so, waday. Mana ubay ang beri, wala naman ang tawa to, lagi luto. Yan ka naman ko tingnan depan pagasar. Sabi yung mga urudan, naman sa mga mga sumas kita, may ilang sa tatagilipakan. Namiyaw na ako sa maski. Naman tingin po kasunod sa pinto, nailay na rin. Kila na nakanong so, nailay ka sa tatagilipakan. Natama sa mga sumama, nabago ko sa ito maski ito. Naman isa na, namamay niya, imanan ka. Baka nasa sa inyo, dito na ba ka? Baka narinig ka ba na ako ka? Yan ka doon pa naging kapalat ng samaraw eh. Baka rin mga, di ba baka di mangilala sa pulido na. Bulo na ka. Nabulod sa mana. Ano ba nga tantangin ka? Inong na nga Sa masin, kayo mangilala? Kaya di mangilala sa pulido. Kami ada ka. Siyempre no Allah. Ana, ay bisa niya ka umang, dito may nasita dito, na ay bisa imam sa masakit. Ay bisa imam. Kagi sumanga imam sa masakit, nagugi sunna. So imam niya kapag kumanin na kamat. Niya kapag kumanin na kamat. Ana, siya kung tingin sa danga-danga o, imam. Niya kasi may namin tingin sa asar, na sumiyang urso imam. Nailin ako niyan, tingin ito, nailin na kan sa kanyang imam. Ato na tingin ni si Karito, ang imama, ino karangan pakiilay wala si kuta tagin ba? Sa kado ka na miskin, ino sa pakiilay no? Allah sa kung ikapapatutan sa? Sidkana. Zakat. Ana, inili ako mamuit memang
tingin na babuga sa'yo, imang ka mas katingin, May line. may tingin na ako, mataga ko tingin, sumasagad. Lain naman, tingin na tuwang, sekarang tingin dengkas, sekarang mo ba to? Sekarang kan? Dengkas. Sapato mo sa tingin. Tingin na naman yan. Isini may tingin na, miskin na masakaw. Kaya pikir mo siya natanggapin na, miya miskin kuno to. So, tingin na mas pobre di Surya. Baka pinta na di ba ka? Puto na makauto na lima ka? Gabi na makagabi na di ba ka? Pita. Miya miskin na tanto. Na, minut akong tingin sa walay niyan, Allahu Akbar, niya rapat tapos ang aswalin na belas. Da TV, da belas. Din na pala naguiros. Namito ko tingin. Nainga ngayon tingin sa korma huig. Alam mo tingin mapira korma. Dia mapira korma. Na tingin na sila tingin na yung mga mata, gusto mo nga makaatigilan. At ano ipiniw? Sa kailang ba ata? Doon na kailang ba? Tingin na rin na orang pa na eh. Di niyan kakao naging madadagayan ay sa pinakamalitamok sa dunia. Ay di kami sa penagyan sa kalibito na may makagurok sa kawasa. Iyo ko na imam na, ino kang kurok, baka tatuwag ka urok. Baka kurok pa man lang, manginubo ako. Tingin na pagarikulay. Ino ko man tingin siya sa mga abang ko sa diyakat. Amala ko tingin ni Pirat. Natutulong na ako tingin na dito. Pero ito na binikilera ng Allah sa kako ni pinakamapatutan. Nalumin niyo sumiskin. Na ina-inawin na isa kasako. Ang Pirat. Alam mo real. Ha? Nainida nga yan. Ginagigin niyo kasi ko tamo ka. Namagin ko na ito sa Maghrib. Di ko nagyan nga yung imam. Di. Nakakakamit. Ako yan kiri. Kailan ako kumangalan. Ya Allah. Namitugil na sila din kon. Naibutigi na kinuha ng dito imam. Kada naman matugil. Nasa 100,000 riyal. Maana 10,000. Na ito na pipiro ito tigin na milyon. Nadatigin. Nung giniwa ko, nabinin ako, isa kasama na doon yan, tigin ko ako. Ben, na kinuha nun. Naibutigi na may tulungan sa ginawakan, na may tulungan sa pinakamalaitamok sa dunia. As kanina. Kaya ito, kasuswat. Mataguro kasuswat, nas kaya pinakamalay. Tamo. Iman na ka, 10 kay pundo. 10 kay tara. Ha? 20 kay pusto. Basta din ka maalit so, kasuswat, kaya pinaka pobre. Inukong ni tanong si Allah, maadun ng tanong so, kasuswat. Maadun ng tanong so, kasuswat na mataan. Pinakamalakad ni tamo. Abi din beef random. Basta di ko kasuswat, pinaka pobre ka. Ilang ano ito, matano? Ano tanong po atong sa lagi dito mga tamo? Buti masubot? Japan. Alvin. Japan, mapita ko subo. Pagbawan lang, may narosan sa diba ni? Sa amin dito yung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah.